here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing I tried following an ANNECLUTZ makeup tutorial. Yung gagayahin ko is yung recent makeup look na ginawa niya, guys, featuring pink sugar. Wala ako ni isang pink sugar na product, so pasensya na ha kung wala. I will just use something na parang kapareho or like, you know, tingnan natin mamaya. Please excuse the swatches. I filmed a mixing all my foundations video before this video, and I will actually use the mix of foundations foundation ko mamaya. So, yes. Anyway, yung video niya is yung Zoeva makeup transformation. So, yun yung gagayahin ko. Sobrang ganda ng makeup look niya. So, gustong-gusto ko siya gayahin talaga. PAK! Ang ganda. Ang ganda ng kulay ng buhok niya. Patay kayo. Wala na, uwi na ako. Ganda ng lip color. PAK! Hello everyone! Welcome back sa... Bagay na bagay sa'yo yung dark brows. Feeling close talaga. So far, sa history ng aking YouTube, ito yung pinaka-paborito kong look na ginawa ko. True, ang ganda ng look. So as you can see, very wearable pa rin siya. So kahit anong okasyon, Totoo. gamitin, pwede nung gayahin, pwede yung suotin. Kahit anong season pa yan. Winter, spring, Summer, fall. Okay, concealer yung ginamit niya sa mata, guys. Again, wala akong pink sugar. Anyway, yung gagamitin ko na concealer is yung Maybelline. Ano ba tong concealer na ito? Fit Me. Fit Me concealer. Shade ko is medium. 2.5 medium. Wala ako niyan. So, yung gagamitin ko is my BYS eyeshadow palette Nude 2. Yan yung gagamitin natin. Iba yung register ng kulay ng ano ko ng foundation, not foundation, eyeshadow. Sa mata ko parang grayish. Siguro dahil sa, concealer? I don't know. Pero, yung gamit niya na naman ngayon, wala din ako niyan. So, yung gagamitin ko is yung Too Faced Semi-Sweet Chocolate Bar Palette. And I will be using the shade Truffled. Right there. I think yung gamit niya yung ANNECLUTZ brushes. Wala ako nun. Paano ba mag-order ng ANNECLUTZ brushes? Hoy! Parang yung ginaya ko lang na si Kathleen Lights, pinaka-middle part ng eye. Iiwasan yung middle part. Yan. Kasi dyan natin ilalagay yung shimmer dun sa gitna. Hala! Ganda nitong shade na to. Wait. And then, linisin lang natin yung outer edges para walang harsh lines dyan. And then, babalik tayo dun sa brown. Medyo over dark yung akin. Wait. And then, linisin lang natin yung outer guys. edges para walang harsh lines dyan. And then, babalik tayo dun sa brown. Tapos, pencil brush. Tapos, dun na sa baba ng mata. PAK! Okay, nakasunod na ako sa iyo, Ann. Sa lower lash line para sa smoked out effect. Smoke out and effect. then magpa-cute Pa-cute. ng konti. Pa-cute daw. Tapos yung bronze na shade. So, yun yung Wait, anong klaseng bronze yan? Okay, ito yung gagamitin ko, guys. It's not close to what she's using kasi yung ginagamit niya medyo may pagka, like, you know what? Okay lang yan. Wala na tayong magawa. Ayoko nang bumalik dun sa makeup room ko para maghanap pa ng bronze. So, lagay niya sa... Ay, okay lang pala! Tingnan nyo. Okay lang naman. Middle part. Ayan, kaya may halo tayo kanina, diba? Sharp. Ipa-press lang natin to kasi Hala. pwede maraming fallouts yung glitter. As you can see, inuna ko yung eyes ko before the foundation. And then yung... Ay, wait. dun sa Naupa-over palette, yung ano ko. nilalagay siya. Yung akin dark talaga yung akin. And iba din yung akin talaga. Gagamitin ko yung Butter Pecan na galing sa Semi-Sweet Chocolate Bar Palette. Where are you now? I need you now. And then, ginamit niya din to highlight her inner corners. So, that's what we will do. Alright. Curl the lashes and then mascara. Hala, so tapos na siya sa mata niya. Iba din talaga yung akin. Oy! Dark yung akin! Hala guys, sa totoo lang, nawala na yung eyelashes. Oh! Far out! My gosh! Okay, maglagay lang ako ng eyelashes, guys, ha? Yung gagamitin ko is yung galing sa Daiso na eyelashes. Nagamit ko na ito noon eh.
Gagamitin ko siya ulit. Ayan, hintayin lang natin na medyo mag-dry yung glow. Yung kay Ann, lighting na nyo sa kanyang sa akin, it's a bit dark. Pero, magkaiba kasi yung shades na ginamit namin. Hala, si Mr. Sun, pasaway. Kung ano-ano ginagawa sa mukha ko, oh. Hala, uy, over naman to si ano, uy. Pagpasensyahan muna natin si Mr. Sun, guys. Meron siyang mga pagganap dyan. Anyway, nag-apply na si anong eyeliner. Candy all-day liner. Eye candy yung sa kanya. So, yung gagamitin ko is yung aking Sephora. Doon sa my waterline, sa baba. So, yan, naglagay ako dyan. And then, let's pretend na meron akong buhok sa kilay. Kunwari, binrush ko. Skip ko yan kasi may kilay na ako. Yung gagamitin ko na foundation is yung main NYX ko na foundation kanina. Okay, so tapos na tayo sa foundation. Now, magpo-concealer na si Ann. Yung gamit niya is Our Little Secret, pero concealer. Yung gagamitin ko is yung ginamit ko sa mata ko kanina, which is the Fit Me Concealer, if I can find it. Ang gulo-gulo na dito. Tabang. Eye makeup na ginawa natin. Ay, pag ganon. And matakpan din yung mga dark under eye circles. Maglalagay na rin ako sa nose bridge, and then dito sa baba, and then sa ewan ko kung anong simbolo yan. Hindi ko mag-gets. Ano yan? Hala, Illuminati yan, Illuminati yan. Ikaw na talaga sa Illuminati symbol. Ayan, i-blend out natin siya. Blend! Yung damp sponge. Yung ginamit ko sa foundation kanina yun din. So, ayan, dab lang. And then, ingat din sa baka magalaw niyo yung eye makeup. Oo nga. Kanina. Pinaghirapan natin yan. Sinabi mo ba kung anong shade nitong aking concealer? I think hindi. Light medium. Light medium yung ginamit kong shade. May nag-spot siya. Pinagdaanan ng pimple dyan. And then sa ilalim ng kilay, ayan, minsan ko lang itong gawin. And actually, nagustuhan ko siya. Mas maganda palang tingnan yung sa ilalim ng kilay. Mas malinis. And konti lang. Parang plakadong-plakado talaga. Ganito yata yung ginagawa ng mga Okay. Ginanito niya yung eyebrows niya. Ito din, hindi ko din to ginagawa eh. Hindi nga ako nag-eyeshadow eh. Ito pa kaya. Pero totoo, nakakaano talaga siya. Nakaka-oomph talaga siya ng eyebrows. Nakaka-lift talaga siya ng eyebrows ng bonggang-bongga. PAK! Yung pag-fill in ko ng brows ko, actually, mas makapal than usual. Kukontour na si Ann. Ito din, hindi din ako masyadong marunong sa pa-contour na to. So, good luck. Gagamitin ko yung aking Too Faced Born This Way. Not Born This Way. Too Faced Dark Chocolate Soleil na bronzer. Paano yung pag-ino? Ginamit kong pang-contour, hindi mo na kailangan pa ng iba pa. Diba? Yung eyebrow kit na yan, very helpful sa akin kasi lahat pang kilay, pang eyeshadow, pang contour. So, usual na contour ko, PAK! Ginamit ko sa my jaw, sa my nose line, and then nose contour. Although, hala, nose contour! Hindi ko ginagawa yan. At least matry natin, diba? Gayahin natin si Ann. Sobrang gustong-gusto ko to, guys. As in, sobra. Hindi ko siya ginagamit lagi kasi hindi naman ako naggaganito, nagbabronzer. Pero after nang ginamit ko siya, nung ginawa ko yung I tried following Catherine Lights makeup, ginamit ko siya like siguro mga twice na after that. Tapos ngayon ginamit ko din siya. Kasi gustong-gusto ko siya. Very subtle lang niya. Pero nagbibigay siya. Ang ganda niya. Nakakaloka. Wait, yung nose contour, good luck lang talaga sa nose contour. Ano ba yan? Patay na. And then nose contour. Dito? Although, pwedeng wala na, pero... sabi niya, pwede wala na daw eh. Yung aking Wait. So, brush, Alala. Bilis naman nun. Wait, ginanon niya dito. Hindi ko na to, ay! Hala! May contour talaga siya. Na-shock naman ako sa salamin kasi hindi ganun ka-obvious sa camera. Parang, wow, may pa-contour talaga. Okay. Ay, hindi maganda tingnan yung akin. Hindi ako marunong sa mga ganito. Hindi ko nga alam kung tama tong brush na ginamit ko eh. Pero magba-blush na siya. Yung gagamitin kong blush, guys, is yung Hourglass Ambient Lighting Blush Diffused Heat. Peachy color in Paris Lights. Very light lang yung ilalagay ko kasi mas gusto kong pagmukhang bronzy yung look natin. True. So, konti lang. Yung niya, Sin City, ito yung pinaka-close na highlighter na meron ako. This is the Pixie and Aspyn Ovard na glowy powder highlighter. Hindi ko pa siya nagamit, guys. As you guys can see, nasa pa siya, nasa box pa siya. Bigay sa akin to ni Catherine. Thank you so much. Catherine of the Fabzilla.
dito sa YouTube. Oh my gosh, masisira ko yung packaging mo. See? Medyo may pagka-white kasi yung kay Anne. And nilagay niya to, sabi niya nag-over highlight daw siya. Malaki yung brush na gamit niya. Gagamitin ko din itong aking malaking brush. Oh. Usual, ayan, patisan ko, naglagay ako. Pero ang pinaka-purpose ko dito is magmukhang glowy, alam niyo yung sun-kissed, bronzy. Maglalagay din ako sa collarbone and then sa balikat. Wait. And then for my lips, itong Honey Bunny Sugar Tint. And we're done. Sana Hala, wait, saan? Hala, tapos ka na ha. Ikaw na din yung tapos na. I-over ko din yung highlight ko kasi in-over mo din yung sayo eh. Tapos may pa-collarbone na highlight si Anne. PAK. The shoulder. PAK. Parang may highlight na yung shoulder ko kahit hindi ko pa nalagyan. PAK. Nasaan? Ay, nakaya ko i-highlight yung nango ko, besh. Yung 5 head natin. Oh my gosh, I'm so highlighted! Tingnan nyo yung aking... Guys, I'm very highlighted right now. I love it. Honey Bunny yung sa kanya, guys. Wala ako ng ganyan. And I'm not sure kung this is even close to that kasi very nude siya. Like, totoong nude talaga yung sa kanya. But I will be using the Menow Kisproof. The shade is 205. Gagamitin ko siya. Yeah, no, not even close to hers. Iba yung kay Anne. Very true nude yung sa kanya. Maghanap ako ng guys, lipstick na ganun. Feeling ko mayroon naman ako. Okay, may nahanap ako, guys. Zoeva Pure Lacquer Lips. This one is in the shade Unrefined. And hindi ko tatanggalin to. Siguro, ko lang siya. Ilalagay ko lang siya on top. Siguro, ko lang siya. I-mix ko lang yung dalawa. Natawa ako dun sa... May nag-comment. Uy, over naman sa kaputi. May nag-comment sa yung Kathleen Lights na video ko. Sabi nila, 100 layers of lipstick ba to? Kasi ang daming lipstick ko ginamit. Nakakaloka din naman yung video na yun. Iba yung shade ng akin, guys. Pero okay lang yan. So, yun na yun, guys. I actually really like this makeup look as well. Para lang siyang same nung kay Kathleen Lights, pero iba-iba yung kulay. As you guys can see, hindi ganun ka, like, on point yung kulay. Pero I feel like nakuha ko yung glow. Feeling ko lang. And then, yeah, ang ganda nitong makeup na to. In fairness din talaga dito, ha. Sobrang na-enjoy ko din yung pa-contour kasi feeling ko nag-iba talaga yung mukha ko. Hindi naman ako nagkukontour talaga. Pero, thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!